Welcome to Bayombong Public Market. Ayan, bising-bising mga tao ngayon. Pasko, mga boss. Ayan sila. Bising-busy. Doon tayo sa sa mga isda. Hanap tayo dito ng mga tilapia at mga bangus, ihaw-ihaw. Ano di pistom? Atoy kayam dyan Raols. Ayan, shoutout kini Manong Raol. Yung suki natin ng mga isda. Ayan, nagganda po ng Bayombong Public Market ngayon mga boss. Oh, ang linis-linis po. Ayan. Shout out po sa mga followers nating taga Bayombong.